May nakita akong dalawang umang, oh. Kasawa siguro to. Dalawang umang, oh. Ang laki naman si Itip. Yan, oh. Ayan, may idol, nakahuli tayo. Ayan. Naka isang piraso na tayo. Nag number 8 na siya. Ayan, may idol. Magandang hapon sa inyong lahat. Bali, maghahanap tayo ng ano, pang ulam. Ayan na. Maghahanap tayo ng pamain. Subukan natin maghunting ng ano, igat. Bali, may nilagay na akong dalawa na ano, kawil. Subukan natin puntahan. Sana makadali tayo para makapaglatag din tayo mamaya. Nandito pa rin ako sa tapat ng Barangay Sabang. Nandito yung isang kawil natin. Mukhang hindi pa ginalaw. Yan, may dulo. Sumabit siguro. Mukhang sumabit sa ugat ng ano, sasa. Paano kaya natin makuha yan? Maya na lang siguro yan. Sakaling kumain, matanggal. Puntahan natin doon yung ano, isa. Mali, may mga nakita din ako ano, butas ng ubusan, igat. Nilagyan ko lang ng ano, palatandaan. Dito maidol yung isa. Medyo inabot na ng ano, high tide. Ayan. Subukan natin tingnan, baka meron. Wala, tinanggal lang yung ano, pain. Subukan natin dito puntaan yung isa. Dito may doon, may palatandaan tayo dito. Meron pa dito. Ito muna yung unahin natin kasi medyo inaabot na ng ano, high tide. Nandun pa yung isa, oh. Yung mga lord, sinihila, no?
Yan mga idol, nakahuli tayo. Yan. Natanggal na sa kawil. Yan mga lods, pinitikan na natin. Ayos, nakaisa na tayo. Isang pitik lang ng itak. Dali agad. Ayos, may pangpain na tayo sa trap. Subukan naman natin dito yung isa. Yan. Sana may laman to. Yan. Mga lords, iwan muna natin yan. Subukan natin puntahan yung isa dun, baka natanggal na. Sana kinain yun para matanggal. Kasi sinabit sa ilalim ng ugat ng sasa. Sana makuha natin yun. Naka isang piraso na tayo. Nag number 8 na siya. May nakita kong dalawang umang, oh. Mag-asawa siguro to. Dalawang umang, oh. Ang laki naman si Pit. Ayan, oh. Yan mga lords, hindi na tayo nakadagdag. Isa lang yung huli natin. Hindi na ako nakakita ng kasi high tide na. Hindi na natin makita yung mga butas nila. High tide na rin kasi na pumunta tayo dito kanina. Yan, nakaisa lang tayo. Maka 10 trap na siguro ito. So yan mga idol, salamat sa suporta. God bless po sa inyong lahat. So ingat-ingat po kayo palagi.